Magandang gabi, mga kabebe nating nasa Pilipinas, at sa mga OFW nating gising pat nakikinig sa ibang panig ng mundo. Sana ay nakahinga na kayo sa maghapong trabaho o sa mga pasakit ng buhay. Pero bago tayo sumabak sa drama ng gabi, may tanong ako. Bakit ba ang daming matamis na salita pero walang gatas? Kasi puro I love you, pero walang I need you na pangkape sa umaga. Hahaha, biro lang mga kabebe. Minsan, ang pag-ibig talaga, parang kape sa umaga. Kailangan mo ng tamang timpla para magising ang puso mo. Hindi lang basta gising, kundi gising na may pag-asa at linaw sa nararamdaman. Ngayong gabi, may dumating na sulat sa ating tanggapan mula sa isang kabebe na tila naghahanap ng tamang timpla sa kanyang buhay. Pakinggan natin ang kanyang liham mula sa isang kabebe na nagngangalang Kiko. Tito Bebe, ako si Kiko. Gusto ko lang ibuhos ang nararamdaman ko. Ang bigat kasi sa dibdib, parang may kulang palagi. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Para akong pelikula na walang ending. Baka dito, sa inyong programa, may makaintindi. May sikreto akong ayaw nang manatili sa loob ko. Araw-araw, ganito ang buhay ko sa Anabu Imus. Ako si Kiko, maintenance staff. Bago sumikat ang araw, nagwawalis na ako ng kalat. Pagdating ng gabi, iba ang eksena. Doon ko nakikita si Rochelle, ang baluk vendor. Ang ganda niya kahit pawisan sa init ng kalan. Minsan sabi niya, "Kiko, pahinga ka naman." Sabi ko, "Okay lang Rochelle, sanay na ako." Pero ang totoo, gusto ko lang siyang titigan. Ang tawa niya sa mga customer, parang musika sa tenga ko. May isang customer niya, si Mang Tonyo, na madalas bumili. Isang gabi, lumapit sa akin si Mang Tonyo, may pabor daw. Gusto niya raw sulatan si Rochelle. Nagulat ako, bakit ako? Sabi niya, hindi ako marunong magsalita ng matatamis. Pero nakikita ko kung paano ka tumingin sa kanya. Parang may alam siya sa sikreto ko. Napakagat labi ako, ang bigat ng pakiramdam. Paano ko susulatan ang taong gusto ko para sa iba? Pero pumayad ako. Sabi ko, sige po Mang Tonyo. Simula noon, naging ganito ang gabi ko. Nagsusulat ako ng mamasalitang hindi ko kayang sabihin. Para sa kanya, galing sa ibang bibig. Ang sakit, pero mas masakit kung hindi ko man lang masabi ang nararamdaman ko. Gabi-gabi ganito ang ikot ng mundo ko sa Anabu. Si Rochelle, ang balut niya, at ang mga liham na ako ang gumagawa. Para sa pag-ibig na hindi ko kayang angkinin. Nagwawanis ako ng mga tuyong dahon sa gilid ng kalsada. Amoy usok at alikabok ang hangin sa Anabu. Narinig ko ang tawa ni Rochelle mula sa pwesto niya. Pero bigla siyang lumapit sa akin. "Kiko," sabi niya, may ngiti sa labi. "Ang ganda ng mga sulat ni Mang Tonyo, no?" Napatigil ako sa pagwawalis. "Ha? Oo naman," sabot ko, pilit nang ngumiti. "Alam mo ba," patuloy niya, "yung sinabi niya tungkol sa mga bituin na parang mga pangarap na nagkalat sa langit? Sabi niya, gusto kong abutin ang mga bituin iyon kasama ka, Rochelle." Ang lalim, Kiko. Parang naramdaman ko talaga yung puso niya. Yung linyang yun, ako ang sumulat. Ako ang nag-isip ng mga bituin. Ang sakit marinig sa kanya na ang puso ko ang nakita niya, pero sa ibang pangalan. Sana marami pa siyang isulat. Sabi niya, tumingin sa akin na parang may inaasahan. Sana mas marami pa siyang sabihin. Pakiramdam ko, unti-unting nadudurog ang puso ko sa bawat salita niya. Paano ko ipagpapatuloy ang ganito? Ang bigat ng bawat paghinga ko. Dahil sa takot na baka tuluyan akong mahulog at wala akong salitang pwedeng gamitin para sa sarili ko. Ang bigat ng walis sa kamay ko. Pero mas mabigat ang pakiramdam ko. Narinig ko ang tawa niya kanina. Ang ganda ng tawa ni Rochelle. Pero ang pinupuri niya ang mga salitang galing sa akin. Para sa ibang tao. Sabi niya, "Ang lalim, Kiko." Oo, malalim talaga. Kasi galing sa pinakaloob ng puso ko. Puso ko na para sa kanya. Pero hindi ko masabi. Paano ko sasabihin na ako ang sumulat ng mga bituin? Na ako ang nangangarap abutin ang mga iyon kasama siya? Ang hirap magpanggap, ang hirap maging boses ng pag-ibig ng iba. Habang ang sarili mong pag-ibig nakakulong, nakatago sa likod ng pangalan ni Mang Tonyo. Gabi-gabi ganito ang eksena. Nagwawalis ako ng mga tuyong dahon.
Pero ang totoo, ang puso ko ang winawalis. Nililinis sa mga pangarap na hindi ko pwedeng angkinin. May parte sa akin na gustong sumigaw. Gusto kong sabihin, ako yan Rochelle. Ako ang sumusulat. Pero paano? Paano kung masira ang lahat? Paano kung mawala ang ngiti niya sa akin? Kahit paano, nakakausap ko siya sa mga sulat. Kahit paano, nararamdaman niya ang mga salita ko. Kahit hindi niya alam na ako. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan ko kayang tiisin ang sakit? Ang sakit na makita siyang masaya dahil sa mga salitan ako ang nagbigay. Pero hindi ako ang pinupuri. Hindi ako ang minamahal. Ang dami kong gustong sabihin, ang dami kong gustong iparamdam. Pero ang bibig ko nakakandado. Ang puso ko nakatali sa isang kasunduan na unti-unting pumapatay sa akin. Ang sabi ko, okay lang Mang Tonyo. Pero sa loob ko, hindi. Hindi talaga okay. Kailan kaya darating ang araw na masabi ko ang totoo? O baka huli na ang lahat bago pa man ako magkaroon ng lakas ng loob? Mainit ang gabi sa Anabu, pero mas mainit ang pakiramdam ko. Nagwawalis ako. Tawa ni Rochelle, narinig ko. Lumingon siya, nakangiti. Kiko, tawag niya. Lumapit may tubig. Pahinga ka muna. Sabi niya, inabot sa akin. Nagulat ako. Salamat Rochelle, bulong ko, ramdam ang kaba. Umupo siya. Alam mo, Kiko, simula niya. Ang ganda ng sulat ni Mang Tonyo. Nanikip ang dibdib ko. Ang lalim ng mga salita niya, parang naiintindihan niya ako. Tinitigan niya ako. Sabi niya, ang pag-ibig ay parang bituin. Hindi mo man mahawakan, pero alam mong nandoon para gabayan ka. Mga salita ko yon. Galing sa puso ko. Ang ganda, di ba? Tanong niya. Tumango lang ako. Paano ko sasabihin? Parang ikaw din, Kiko. Dagdag niya. Tahimik ka, pero ang dami mong alam. Nagulat ako. May nakita ba? Salamat. Pilit ngiti. Walang anuman, sagot niya. Umalingaw-ngaw ang mga salita niya. Sakit ng papuri niya, hindi ako ang pinupuri. Pero ang salita niya, nagbigay pag-asa. Kahit sa likod ng ibang pangalan, nararamdaman niya ang puso ko. Hanggang kailan itatago ang totoo? Ang bigat ng walis, mas mabigat ang lihim. Mainit ang hangin sa Anabu. Nagwawalis ako ng tuyong dahon. Narinig ko ang tawa ni Rochelle. Iba ang tawa niya, mas malalim. Lumapit siya, may hawak na papel. Kiko, sabi niya, basahin mo to. Inabot niya ang sulat. Sulat ni Mang Tonyo, galing sa akin. Binasa ko ang linya. Ang pag-ibig ay hindi lang paghahanap ng kapareha, kundi pagtuklas ng sarili sa mata ng iba. Napakagatlabi ako. Ang ganda, di ba? Tanong niya. Tumango ako, hindi makatingin. Alam mo, Kiko, patuloy niya. Naiintindihan ako ni Mang Tonyo. Nanikip ang dibdib ko. Ramdam ko ang bawat salita niya. Tinitigan niya ang papel. Niyaya niya akong magkape bukas. Biglang bumigat ang walis. Gusto niya raw akong mas makilala. Parang may tumusok sa puso ko. Ano sa tingin mo? Tanong niya. Pilit akong ngumiti. Maganda yan Rochelle, sabi ko, halos pabulong. Sige subukan mo. Ang sakit ng bawat salita ko. Ako ang gumagawa ng tulay sa pag-ibig ng iba. Pag-ibig na para sa akin. Nakita ko ang ningning sa mga mata niya. Ningning na hindi para sa akin. Salamat Kiko, sabi niya, at bumalik sa pwesto. Naiwan ako, nakatayo, hawak ang walis. Ang mga salita ko, sandata laban sa sarili. Ang layo ng nararamdaman ko sa kanya. Ang layo ng totoo. Gabi na naman sa Anabu. Ang lamig ng simoy ng hangin. Nagwawalis ako sa gilid ng kalsada. Nakita ko si Rochelle, papalapit, may ngiti sa labi. Sabi niya, Kiko, nag-usap kami ni Mang Tonyo. Napakagatlabi ako. Sabi ko, o anong balita? Sabi niya, ang dami niyang alam sa puso ko. Parang may tumusok sa dibdib ko. Sabi niya, yung mga sinulat mo Kiko, yun pala ang nararamdaman niya. Napakasakit. Sabi ko, mabuti naman kung ganon. Pilit kong pinatatag ang boses ko. Sabi niya, niyaya niya ako mag-date sa Sabado. Bumigat ang walis sa kamay ko. Sabi ko, sige magandang balita yan. Gusto kong sumigaw. Gusto kong sabihin na ako ang nagsulat nun. Na ako ang nakakaintindi sa kanya. Pero hindi ko magawa. Sabi niya, salamat talaga Kiko sa pagtulong mo. Ang mga salita ko naging tulay para sa iba. Para sa pag-ibig na hindi ko kailanman maaangkin. Naiwan ako, nakatayo sa dilim. Ang liwanag sa mga mata niya,
para sa iba. Ang puso ko parang nabasad. Wala na, tapos na. Ang sakit ng katotohanan. Ako ang nagtulak sa kanya palayo, sa sarili kong mga kamay. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Hindi ko kayang hayaan na mangyari yon. Nakita ko si Rochelle, nagliligpit na ng paninda. Pauwi na siya. Lumapit ako, ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Rochelle, tawag ko. Lumingon siya, may ngiti pa rin. Oh, Kiko, bakit? Tanong niya. Napalunok ako. Yung mga sulat, sabi ko. Ako ang nagsulat nun na wala ang ngiti niya. Kumunot ang noo niya. Ano bang sinasabi mo? Tanong niya. Ako, ulit ko. Ako ang nagsulat ng lahat ng yon. Yung mga salitang nagpakilig sa'yo, galing sa akin. Yung mga alam niya sa puso mo dahil sinabi ko sa kanya. Namumuo ang luha sa mata ko. Ako ang nakakaintindi sa'yo, Rochelle. Hindi si Mang Tonyo. Tinitigan niya ako parang hindi kilala. Bakit mo ginawa yan? Tanong niya. Mahina ang boses. Dahil mahal kita, sabi ko. Mahal na mahal kita. Hindi ko kayang makita kang masaya sa iba. Gamit ang mga salita ko. Nanginginig ang boses ko. Ako ang may gusto sa'yo, Rochelle. Ako ang nagmamahal sa'yo. Natahimik siya. Ang tanging maririnig ay ang tunog ng sasakyan. Ang puso ko parang sasabog. Naghintay ako sa sagot niya, sa anumang reaksyon niya. Pero wala, tinitigan lang niya ako. Ang sakit ng katahimikan. Ang sakit ng katotohanan na lumabas sa bibig ko. Ngayon, alam na niya ang lahat. Ang gabi sa Anabu, Imus, parang walang pinagbago. Pero sa loob ko, gumuho ang lahat. Pagkatapos ng pag-amin ko, tinitigan lang ako ni Rochelle. Walang salita, walang galit, walang ngiti. Bumalik siya sa paninda niya, parang walang nangyari. Pero alam kong may nangyari. Kinabukasan, nagwalis ako ng mga dahon. Mabigat ang bawat hakbang. Nakita ko siya, nagtitinda ulit ng balut. Nagkatinginan kami, isang mabilis na tingin, puno ng hindi masabi. Hindi na siya ngumiti sa akin. Hindi na rin ako lumapit. Ito na siguro ang bagong normal namin. Ang katotohanan na lumabas, naglagay ng pader. Masakit, oo. Pero mas masakit siguro kung habang buhay akong nagtago. Ngayon, malaya na ang puso ko, kahit basag. Malaya na akong bahalin siya sa malayo, nang walang pasakit ng sikreto. Ang pag-ibig ko, parang hangin na lang ngayon. Nandoon, pero hindi na mahahawakan. Kiko, maintenance staff ng Anabu, Imus. Nagmamahal pa rin, pero tahimik na. Sana, sa susunod, ako na ang magsasalita para sa sarili ko. Hindi na ako magiging tulay lang sa pag-ibig ng iba. Sana, ako naman. Ayan na naman tayo sa mga pusong nagmamahal ng patago, kabebe. Kwento ni Kiko parang pelikula na ikaw ang scriptwriter pero iba ang bida. Masakit, oo. Minsan kailangan masaktan para matuto. Hindi ka tulay, Kiko. Hindi ka daanan ng pag-ibig. Ikaw ang destinasyon. Ikaw ang kwento. Pag-ibig hindi yan laro ng taguan. Hindi rin yan paghahanap ng kalahati. Kabebe, buo ka na. Hindi ka puzzle piece na kailangan ng kapares. Tunay na pag-ibig. Yan yung makakasama mo sa pagbuo ng sarili mong mundo. Hindi yung magiging arkitekto ka ng mundo ng iba. Kung magmamahal ka, siguraduhin mong ikaw ang bida. Hindi extra. Sa huli, ang sarili mo kanta ang pinakamahalaga. Kung may makikinig man, dapat buong puso kang pinapakinggan. Hindi yung salita ng iba. Kiko, tama na ang pagiging ghostwriter ng pag-ibig. Panahon na para isulat mo ang sarili mong epiko. Kung may Rochelle man na hindi nakinig, okay lang yan. Maraming istasyon, maraming kanta. Darating ang tamang tao na handang makinig sa sarili mong kanta. At hindi lang makikinig, sasabayan ka pa sa bawat nota. Taas noo ka, bebe. Pag-ibig nagsisimula sa sarili mo. Yan ang aral na hindi mo matututunan sa balut vendor, kundi sa sarili mong puso. Tandaan mo yan. Tito Bebe, nagmamahal sa inyo. And that's it, mga kabebe. Another story well shared. Napakasarap magkwentuhan to share all the tears and the laughter with you. Before we say goodbye, I want to leave you with this thought from the poem Desiderata by Max Ehrmann. Be yourself, mga kabebe. Never ipilit ang hindi totoo and don't be cynical about love. Because even when life is dry and full of sadness, true love is always there, like the grass that always grows back. Sana ay nag-enjoy kayo, my dear mga kabebe. If this message touched your heart, please click the like button for me. And para hindi na kayo mahirapan maghanap,
Subscribe to the channel and hit that notification bell so you never miss our late night chikahan. Huwag niyo ring kalimutang mag-iwan ng comment about your own feelings or story. Thank you so much for spending your valuable time with your Tito Bebe. Always remember to keep your heart open, but keep your standards high. Until next time, mga kabebe, Tito Bebe loves you. Good night and see you soon.